So yun mga solid, start na natin iluto ang ating yellowfin tuna. Yun, oh. Pinalinis ko na sa talipapa ito. Lalagyan na lang natin ng mga pampalasa. Iiwain muna natin para maluto yung loob. Sariwang sariwa yung tuno. Meron tayong salt and pepper dito. Lalagyan natin ng magic sarap. Ito yung magsisilbing pampalasa niya mga solid. Kaskasan lang natin. Salt and pepper tsaka magic sarap. Lagyan natin sa loob para mas lalong malasa. Meron din akong nireading bawang at sibuyas dito, ilalagay natin sa loob. Yan. So yun mga solid, kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng alambre para hindi siya direktang dumikit sa kawali. Baka kasi pumagat yung balat pagka hindi natin nilagyan ng alambre. Yun, oh. Ayan nyo lang natin sa maluto ng konti bago natin butanan. Shoutout nga pala sa mga solid viewers, sa mga subscriber, at sa mga solid supporters ng Our Kitchen TV. God bless po sa inyong lahat mga solid. Paliguan na natin ng mantika para maluto na siya. Hindi na siya dumikit mamaya pag binaliktad natin mga solid. Yan, update tayo mga solid. Paligtarin na natin. Yun, oh. At iluluto ko lang yung kabilang side mga solid. Tapos update ko na lang kayo pagkainan na. So yun, what's up mga solid? Kumusta po kayong lahat? At ito na po ang ating nilutong fried yellowfin tuna. Yun, oh. Grabe mo isipan, napakasarap nito. At pasensya na po kayo, ngayon lang po tayo nag-upload dahil busy po tayo ng mga nakaraang araw. At dahil na blessed na po ang pagkain of cam, anong gagawin mo, isipat? Kainan na po. Kainan na mga solid. Meron tayong sausawan na toyo mansi na may sili, na may kamatis. Yun, oh. Pang ganun kita, ano. Napakalaki mo isipat, oh. Oh. Hindi siya dry mga solid, oh. O, sa ito. Cheers tayo ba isipat? Napakasarap. Yun, know. Cheers tayo boys, sipa. Sausaw natin sa toyo mansi. Cheers. Kain po. Sarap.
Yung sausawan natin, no? Lagyan natin ng kamatis. Sabay subo. Kain po. Mm. Sarap. Wala munang cholesterol yung kinakain namin ngayon, mga solid. Kamatis na may toyo. Kain po. Ito yung bandang tiyan niya, oh. Ganda ng pagkaprito niya, mga solid, oh. Hindi siya dry. You know. Meron tayong dito. Yung sibuyas tsaka yung bawang lumabas kanina sa tiyan. Bawang, oh. Ano ba sipat na masasabi mo? Masarap po siya. Ito yung ulo. Crispy yung ulo niya, mga solid. Yun, no? Malaman talaga yung tula, oh. Lambot. Sabay natin ng bawang. Kaya, bawang tsaka tuna tsaka yun kamatis, sabay subok. Siguro last na ako. Talagang napakalasa ng tuna. Yellowfin tuna kasi ito, mga solid, yun, no? So sa toyo na may kamatis. Sabay subo.
Grabe. Ito yung ulo. Crispy yung ulo niya, mga solid. Last na lang talaga po sipat. Sarap. Ah. Ano ba si Ivan? Masarap ba? Opo. Off ka muna ng tirayan dahil magpapakalam na tayo. So yun mga kasoli, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Pritong yellowfin tuna. Sobrang napakasarap po mga kasoli. Sana po gayin nyo ang recipe to. At maraming salamat po sa mga solid viewers, solid subscriber, mga silent viewers, at ang mga walang sawang sumusuporta sa Art Kitchen TV. Anong ganito na lang? Hindi lang po. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po sa panonood.